Hi guys, good morning. So, Punta kami ngayon ng Manila Cathedral. Manila Cathedral. Kasi attend kami ng orientation para sa aming kasal. So, punta kami doon and share din namin guys kung ano yung experience namin doon. And kung paano kumuha ng mga requirements sa pag gusto niyo magpakasal. Sa Manila Cathedral. Kung gusto niyo magpakasal sa Manila Cathedral pala. Sorry. Dito kami ngayon sa bandang Lacson. Medyo traffic kasi dito sa may Puresa kaya Call ikot time kami. 8 a.m. Pero ang orientation namin 8 a.m. So 7:30 na. So kailangan maghabol. Stoplight pa, patay. Oh no! Stoplight. Yun lang. So yun lang. Kaya guys, try namin mag-video dun sa loob. And sasabihin din namin yung mga baby? Mga rules and regulations sa Manila Cathedral before ka makabook kasi dapat naintindihan mo at magpa-follow ka ng rules nila. And then yung mga rates nila. So kung kaya ba ni Papi bayaran. Saka guys nga pala, requirements nila ngayong orientation, kailangan meron kang dalang baptismal. Certificate. Baptismal certificate. Yan. Kailangan yan. Okay. See ya! Yan lang. Bye! Bye! A few inches later. Bawal maingay. The wedding celebrated here at the Manila Cathedral. Ito po yung unang hakbang sa ating paghahanda para sa sa kasal dito sa Manila Cathedral. And I wish to, aside from welcoming you today, I wish to thank you for considering the Manila Cathedral as the church for your wedding. Siguro po alam nyo ang mahabang kasaysayan ng Manila Cathedral. We consider the Manila Cathedral as the mother church of the Philippines because the Manila Cathedral is the very first cathedral in the Philippines. Yung pong simbahan ay narito na noon pang 1571. Wala pa tayong lahat. Wala pa yung mga magulang o mga nandito na po yung simbahan. Nang itatag ang lungsod ng Maynila, when the city of Manila was established, they erected a church, a parish church, in this very place. At yung pong simbahan na yon, eventually, naging unang-unang katedral ng buong Pilipinas. When the Philippines was created as one diocese. Yung buong Pilipinas ay hiniwalay sa Archdiocese of Mexico, hindi po yung Pampanga, Mexico, kundi yung Mexico. At hiniwalay doon at ginawa tayong isang diocese dito sa Pilipinas. Ang sentro ng diocese na yon, ang sentro ng pananampalataya ng buong Pilipinas at that time was the Manila Cathedral.
At alam naman natin na sa takbo po ng kasaysayan, ilang beses nang nasira ang Manila Cathedral because of fire, because of earthquake. Several times it was destroyed by earthquakes. And the last destruction was caused by the war, the Second World War. During the Battle of Liberation, talagang razed to the ground ang Manila Cathedral. But it was rebuilt for the 8th time noong 1950s, and this is the 8th cathedral, 8th structure built on this same spot where it was originally erected many centuries ago. Kaya yung story ng Manila Cathedral is a story of building, destruction, and rebuilding. Now, we cannot tell the history of Christianity in the Philippines without really mentioning the Manila Cathedral. When you talk of the faith of the Filipinos, the faith Christianity here in the Philippines, we will always mention the special role played by this church. Kaya mahalaga po ang kasaysayan ng Manila Cathedral para sa atin. And if in case you will consider to have your wedding here in the Manila Cathedral, then it will be our joy for your wedding to be part of the history of this church. Parang pag sinabi natin Manila Cathedral, we could always say, we are part of the history of the church kasi dyan kami kinasal. So that is the privilege of being married here in the Manila Cathedral. So we thank you for considering that. We thank you for considering the Manila Cathedral, and we wish that sana nga po that your wedding, the story of your love and relationship will be part of the rich history of this church, our mother church here in the Philippines. Sa orientation po natin ngayon, magkakaroon po tayo ng 2 parts. The first part will be about requirements, the requirements that are needed for the wedding. And the second part is about the policies, the guidelines of the celebration, for the celebration of marriages here in the Manila Cathedral. Marriage, ibig sabihin, hindi pa kayo naikasal. First wedding. Meron po ba dito civilly married na? Yung kinasal na ng civil? The other, next yung mixed marriage. Ito po yung wedding ng one party ay Catholic and the other party baptized into another religion. Meron po ba dito ibang religion? Ano pong religion, sir? Now, the third one is yung disparity of cult. Ito naman po yung one party ay Catholic and the other party ay non-religion. May mga tao pong non-religion. Okay? Ang Buddhist po at ang Protestant, kinoconsider po siya as disparity of cult. At yung agripay po, meron po bang agripay dito? Ang agripay po ay hindi kinoconsider ng Catholic. Check nyo po yung baptismal certificate nyo. Meron po kasi mga bininyagan na hindi nila alam na agripay po sila. Hindi po natin yan kinoconsidered as Catholic. Validation of marriage, ito po yung naikasal na sa civil. Doon po sa mga kasal na ng civil, kinoconsider nyo po na ang first wedding nyo yung civil. Binavalidate lang po yan ng simbahan. Pero ang validation of marriage at ang Catholic marriage, pareho po ng requirements. May interview, may mga seminar, may baptismal, may confirmation. Ang pagkakaiba lang po ng Catholic marriage sa validation, instead of getting marriage license from City Hall, ang isasabit po ng validation, original marriage contract from PSA or NS po. Pero pareho po ng requirements. Meron din pong marriage bands ang validation. Minsan po kasi ang nangyayari, yung ibang couple, kapag matagal nang silang civilly married, akala po nila ang tawag doon pag kinasal sila sa simbahan, renewal of vows. Hindi po. Ang renewal of vows po ay naikasal na sa Catholic Church. Meron po kasi mga couple na nagsasama ng more than 25 years ng civilly married. Pag po tumawag sa Manila Cathedral, mag-inquire po kami for renewal of vows. Pag tinanong namin, saan church po kayo pinasal? Ay hindi pa kami kasal ng simbahan, sa civil lang kami. So akala po nila renewal of vows. May question po kayo sa types of wedding?
Next, for the wedding requirements. After this orientation po, lahat po kasi kayo naka-tentative booking lang. Kaya importante po yung inyong attendance. After po ng ating orientation, i-click namin yung attendance nyo. And then, that's the only time na makikita nyo po yung reference number nyo for the initial down payment. Kaya, importante po si attendance. Kapag po kasi hindi namin na-click yung attendance nyo after this orientation, automatic po mawawala yung reservation nyo online. Yes, ma'am. By the way, meron po ba ditong representative? Sa mga representative po, make sure lang po na ma-explain nyo sa couple lahat ng pag-uusapan dito po sa orientation. Medyo hirap po kami kapag representative. Ang nangyayari po kasi sa representative, pag umattend ng orientation si representative, later on, ibang tao naman ang magsasabit. Iba ulit. Kaya po nagkaka-problem kami minsan sa couple. Meron po ba ditong foreigner ang one party? Sa lahat po ng foreigner, later on, i-discuss natin that you have to go to the Chancery Office. Later po, i-discuss natin bakit kailangan pumunta sa Chancery Office. Now, after this orientation po, you have 2 weeks extension to reserve. Ibig sabihin po, after nito, mag-click namin ng inyong attendance, lalabas yung reference number nyo. After 2 weeks, bibigyan po namin kayo ng extension ng 2 weeks para makapagbayad ng reservation. Pero sana po huwag yung paabutin ng 2 weeks. Kasi after po nun, automatic mawawala na din yung online reservation nyo. Yung iba po kasi doon, ang due date, for example, July 13 po ngayon. Ang due date niyan, 2 weeks after niyan, is July 27. Yung iba, nagbabayad July 27, that day din. So, hindi po namin yan makikita sa online payment nyo dahil Saturday na yon. Kaya po yung iba, nawawala. Nawawala yung reservation nila. So, babalik na naman kami sa another online reservation, orientation. Kaya po sana, huwag niyo siyang paabutin ng in 2 weeks time. Yes, ma'am. Wala po kami ina-accept na payment sa office kasi online transfer po lahat. Yes, sir. Hi, so na-mention nyo na hindi nakapag-attendance, makakapag-waiting or reservation. Yes, importante kasi yung attendance. Kahit representative kayo, makapag-attendance kayo, and then i-click namin. Ibig sabihin, may nag-attend sa kanila in behalf sa couple. So pwede namin kunin yung dates na reserve nila, pero ito po. Yung reserve nilang dates, since hindi sila umattend, pwede namin kunin. Kung kukunin mo yung slot ng couple, hindi pa namin sila ngayon tatanggalin, kumbaga antayin pa namin yung 2 weeks time kasi pwede silang mag-reschedule ng orientation. So, after this orientation, makikita niyo po sa dashboard niyo, pagka-click natin yung attendance, makikita niyo na po yung rules and regulation ng simbahan doon sa online niyo. Yung po yung i-discuss ni Savior later on, yung rules and regulation. I-click niyo na nag-a-agree po kayo doon sa rules and regulation ng simbahan. Now, for those who are foreigner, you have to go to Chancery at ibibigay niyo po sa amin yung proof of visit niyo sa Chancery. For those who are foreigner and dual citizen. Importante po ang citizenship. Meron pong mga Pilipino na dual citizen, kasama po namin yan nilalagay sa marriage contract. Kung Filipino-American, Filipino-American. Kailangan niyo pong pumunta sa Chancery Office to get the list of requirements for those who are foreigner and dual citizen. Clear po yun? Next. Chancery Office po, Monday to Friday, except holidays. Open po sila from 8:30 to 11:30 and 1:30 to 4 p.m. Ang Manila Cathedral po, close kami kapag Monday.
Kung pupunta po kayo ng Chancery, make sure po na open din kami para if you have question po na galing kayo sa Chancery, ma-accommodate pa rin po namin kayo. Kasi kung Monday kayo pupunta, close naman po kami. So better po from Tuesday to Friday po kayo pupunta sa kanila. Klaro po yun. May tanong po tungkol sa mga foreigners. For reservation purposes po, BPI online po. Makikita niyo po yung reference number na sinasabi ko later on after na maklik ko po yung attendance. And make sure po na pag nakapagbayad na po kayo, tawag po kayo sa office. Sabihin niyo lang po na nag-payment na kayo at yung deposits niyo po paki-email. May kaso po kami last week lang. Yung couple, February pa sila umattend ng orientation. Yung online payment nila, pinasok nila sa isang account namin nang hindi nila tinatawag sa amin. Nag-iba sila ng mode of payment doon sa isang account namin. Hindi namin nakita yung payment nila kasi hindi rin sila nag-email, hindi rin sila nagsabi na nakapagbayad na sila o yung deposit slip nila. Bumalik lang sila last week. Natakot yung girl kasi wala sa listahan po yung wedding date nila na January. Buti na lang, blessing, wala pang nakabook dun sa date na napili nila. Buti na lang wala. Kaya, na-click pa namin yung attendance nila at na-reserve pa nila yung date. Kaya careful lang po, inform nyo lang po kami. Question po sa reservation. Ang reservation niyo po na 10,000, deductible po yan doon sa full payment. May question po. Pupunta na po tayo ngayon sa pinaka-importanting part ng requirements natin, which is your baptismal, your confirmation certificate. Meron po ba dito hindi pa nakukumpilan? Marami-rami po kayo. Lahat po ba dito next year ang wedding? Meron po bang this year ang wedding? Anong month, sir? December. For baptismal certificate and confirmation certificate, saan po kinukuha ang baptismal certificate? Ang baptismal certificate po kinukuha kung saan kayo bininyagan. Hindi po centralized ang record ng baptismal certificate. Marami pong pumupunta sa San Agustin at Manila Cathedral dahil sinasabi daw ng isang simbahan na centralized ang record. Ang baptismal po kahit sa probinsya kayo bininyagan, pupunta po kayo sa probinsya. Ang baptismal certificate po, nire-request siya 6 months before ng wedding nyo. Bakit 6 months? For marriage purposes. Kasi po dapat may validity yung mga requirements. Yung 6 months po kasi na yan, binibigyan namin ng allotted time para po doon sa notification. For example, kumuha kayo ng baptismal certificate na gagamitin nyo for confirmation kasi hindi pa kayo nakumpilan. 6 months bago makarating doon sa simbahan na kung saan kayo bininyagan, yung notification, nakakukumplit nila. Kaya po may validity. Now, question, may nakakuha na po ba dito ng for marriage kahit next year pa ang wedding? Now, yung pong mga nakakuha ng for marriage purposes, dahil ang validity nga po natin ay 6 months before ng wedding nyo, you have to keep the original. Kasi po, ang simbahan once lang nagbibigay ng for marriage. You have to keep the original. Now, babalik kayo dun sa simbahan kung saan kayo pininyagan, papapalitan nyo ng validity. So, surrender nyo yung original. Sasabihin nyo, ang wedding namin next year pa ng June. So, dapat January pa kami kukuha. So, papalitan lang po nila yung date ng issuance. Clear po yun sa mga nakakuha ng for marriage. You have to keep the original certificate. Ang kukunin ko lang po mamaya kahit photocopy lang. For baptismal certificate and confirmation certificate, 6 months before the wedding, make sure yung pangalan ng nanay nyo sa baptismal nyo at confirmation certificate, it has to be the maiden name of your mother.
not the married name. Check your baptismal kung married name ng nanay nyo ang nakalagay. Dapat it has to be the maiden name, not the married name. Baptismal and confirmation certificate. Make sure po sa baptismal and confirmation certificate nyo kung ano po yung nakalagay sa birth certificate. Hindi po yun kung ano yung nakasanayan yung gamiting pangalan. Marami po kaming correction. Mga 90% sa katedral ng kinakasal, lahat may correction ang baptismal at confirmation. Bakit po kaya gano'n? Kasi si baptismal at si confirmation ay hindi natin ginagamit as legal documents. Tama po ba? Hindi naman siya kinukuha as government requirements. Kukunin nyo lang po yan pag pinasal na kayo. Kaya yung mga discrepancy ng pangalan, makikita lang pag ikakasal na kayo. Usually, ang case niyan, minsan yung tatay, wala naman talagang senior, nagkakaroon ng senior kapag may junior ng anak. Yung iba naman yung Maria ng nanay, instead na buo, nagiging empty. So make sure po, pag nag-submit kayo sa amin ng baptismal and confirmation, tama po yung pangalan ng magulang mo. Sasabihin po ng couple, bakit kailangan pino-consider yung tamang pangalan ng magulang? Eh kami naman yung ikakasal. Kasi po, yung pangalan ng parents nyo kasama sa marriage contract nyo. And yung marriage contract nyo considered as legal documents. Kapag po sa simula pa lang, mali na yung sinabit sa aming baptismal and confirmation, hanggang dulo po yan, mali tayo. Hindi po namin alam sa katedral kung ano yung susunding pangalan. Kaya po, ang advice namin sa couple, pag kumuha kayo ng baptismal and confirmation certificate for marriage, nasa simbahan pa lang kayo, check nyo na yung pangalan. Lalo na po yung galing probinsya. Magdala na po kayo ng birth certificate nyo. Kasi po ang nangyayari sa couple, nalalaman lang nilang may mali pag nag-submit na sa amin. Kasi po, chinecheck namin one by one. Chinecheck namin yung nanay, yung tatay, kung may phone number, yung baptismal and confirmation certificate. Bakit po importante yung phone number and page number? Ibig sabihin, naka-record po sa simbahan. Kaya po hindi, malabo po na ma-fake kami ng baptismal and confirmation certificate. Based po dyan sa mga page number and book number. May tanong po sa baptismal and confirmation certificate. Doon po sa mga hindi pa nakukumpilan, huwag nyo na pong antayin yung palapit ng wedding tsaka kayo magpakumpil. Pwede po kahit this year magpakumpil na kayo dahil hindi po lahat ng simbahan nagpukumpil. May mga particular churches lang po na nagpukumpil. Like yung Quiapo every Sunday. Yung St. Michael sa loob po ng Malacanang, twice a week sila nagpukumpil. Every Thursday and Sunday. Sa Manila Cathedral po, nagpukumpil kami every second Sunday of the month. May question po kayo sa confirmation? May question po, baptismal and confirmation. Now, after baptismal and confirmation certificate na makapag-request na po kayo, make sure lang po na masubmit nyo kaagad sa amin para ma-check po natin. Para kung may discrepancy po, mapalitan ka agad. Now, after nyo po masubmit si baptismal and confirmation certificate, that's the only time we can schedule your canonical interview. Ano po yung canonical interview? Yan po yung ini-interview yung couple ng sabay sa Manila Cathedral. Ini-interview po yan ng mga pare sa Manila Cathedral. May magtatanong, pwede ba namin gawin ang canonical interview sa ibang bansa? Hindi po. Dito po talaga sa Manila Cathedral. Since dito kayo ikakasal. Ang schedule po namin yan from Tuesday to Friday, 8:30 ng umaga. That's the only time po. Ang schedule ng canonical. Hanggang 11 a.m. po yan, 3 couples per day. Automatic po yan. Pag submit niya sa akin ng baptismal and confirmation, automatic po, bibigyan po kagad kayo ng schedule ng canonical interview. Dalawa lang naman po ang seminar ng couple sa katedral. During your canonical interview and your pre-Canas seminar.
Pag binigyan ko po kayo ng schedule ng canonical interview, automatic po, bibigyan ko kayo ng schedule ng pre-K na seminar. Ang pre-K na seminar naman po, every second and fourth Saturday of the month. Medyo mahaba lang po ito, from 1 to 6 p.m. May mga kasabayan po kayong couple dyan. More or less po mga 10 to 12 couples po yan. Now, may magtatanong, ang pre-K na seminar ba pwedeng gawin abroad? Ito po pumapayag kami. Only yung pre-K na. Kung magkasama po yung couple sa abroad. Para ma-save yung time nila, para pagdating nila sa katedral, canonical na lang ang gagawin nila. Ang pre-K na seminar po kasi sa abroad, mas maganda. 3 days po nila ginagawa. Sa atin po, half day lang. Now, magtatanong ulit ang couple, paano kung sa ibang church namin gawin ang pre-K na dito sa Pilipinas? Hindi po kami pumapayag. Dito lang po sa katedral. And kung hindi po kayo pwede ng every second and fourth Saturday of the month, ibibigay po namin yung contact number yung nagbibigay sa amin ng seminar. Pwede po kayo magpa-special pre-K na sa kanila on a weekday schedule. Lalo na po dun sa mga couple na hindi pwede ng weekend. At dun po sa mga couple na limited lang yung time pag nag-work sa abroad, uuwi lang dito para sa canonical at pre-K na. Binibigyan po nila ng special pre-K na pero sa San Carlos Seminary sa Guadalupe on a weekday schedule. May question po kayo sa canonical and pre-K na seminar? Di po. Dito po sila magpapa-interview. Ang pre-K na seminar po, gagawin po nila sa abroad. Sa simbahan din po sa abroad. Foreigner po ba yan? Pilipino po ba yan? Magkasama po sila sa abroad. Anong bansa po ba? Pwede po sila doon. May pre-K na po doon. Pwede po nilang gawin yan. Pero po ito, yung pre-K na nila, within 6 months din po. Kasi may certificate po yan eh. 6 months before the wedding. Lahat pong dinidiscuss natin within 6 months. Now, may magtatanong, paano po ang ng couple 2 months before ng wedding or 3 months before ng wedding? Pwede naman po yun kasi nandun pa rin tayo sa within 6 months. So, yes, sir. Tungkol sa canonical, pwede ba yan gawin ng pari na magkakasal? Halimbawa, hindi dito sa Manila Cathedral yung pari na magkakasal. Usually po, dito talaga yung canonical. Kahit may guest priest po kayo na magkakasal sa inyo, dito po talaga ang canonical interview. Yes, sir. May paraan ba na weekend yung schedule? Ng canonical po, weekday lang po talaga siya. Kaya po itong canonical interview, ini-schedule namin ahead of time. Para po dun sa mga hirap ng weekday, makakapag-leave po sila. Half day lang naman po ang canonical interview. Ang pre-K na seminar po, half day din, weekend pa. Yan lang po yung dalawang seminar na pupuntahan nyo sa amin. Maliban po dito sa dalawang to, kahit isa-isa na lang po ang mag-submit sa amin. Depende po sa schedule namin. Pero from Tuesday to Friday po yun. Isa lang sa canonical interview. Do you have question po sa baptismal, confirmation, canonical, and pre-K na seminar? Yes, ma'am. Yung sa baptismal certificate po kasi, mali yung spelling ng name ko, pero yung tama po syempre yung nasa birth certificate ko. So, kailangan ko po ipaayos sa simbahan. Yes. Simbahan po mag-aayos niya. Babalik po kayo dun sa church kung saan kayo dininyagan kasama ng birth certificate. Bali, bigyan po nila ng parang bagong certificate. Yes. Pero for now, dahil may mga mali po yan, tatanggapin namin for reservation purposes. Pero once nakumuha na po kayo ng for marriage, make sure po na tama na yung name. Question po. Additional requirements po during canonical interview. If yung couple po working abroad, there's another requirements. Yung po yung pinatawag nilang Certificate of Freedom to Marry from Catholic Church. Ano po yung Certificate of Freedom to Marry? Kapag working abroad ang couple, hindi po tayo makakapag-announce ng marriage banns sa abroad.
Dito lang po yan sa Pilipinas. Kaya po, humihingi kami ng Certificate of Freedom to Marry. Ibig sabihin, wala kayong record ng kahit na anong wedding sa abroad. Iba po ang Certificate of Freedom to Marry sa Senomar ha. Ang Senomar po kinukuha sa PSA at NSO. Ang Certificate of Freedom to Marry kinukuha sa Catholic Church. Now you will ask, paano kung di kami bigyan sa Catholic Church sa abroad? Kasi hindi naman kami permanent resident doon. Working lang kami. Meron po tayong tinatawag na affidavit of free status to marry. Ano po ito? During your canonical interview, yung couple na nag-working abroad, magdadala ng 2 witness. Kamag-anak. Pwedeng tito, pwedeng tita, pwedeng kapatid, pero make sure legal age. I-interviewin din to nung paring mag-i-interview sa couple. Sasabihin nila, nag-witness ba kayo na yung couple na yon ay single at walang kasal na naganap sa abroad? Saan po magagaling yung papers ng affidavit? Sa amin na rin po yun. Pipirma lang yung witness. Ito pong affidavit of free status, automatic po ito sa mga flight attendant at seaman. Meron po bang seaman dito? Flight attendant. Kasi working abroad eh. So automatic po yan, kapag may seaman kaming couple or flight attendant, automatic nagdadala ng witness na 2 during canonical interview. Klaro po yung Certificate of Freedom to Marry, lalo na po yung mga working abroad. Yes, ma'am. Applicable pa rin po yan. Lahat po ito. Kahit posibleng married na kayo, kailangan pa rin ito dahil ito po ay kinukuha sa Catholic Church. Paano ko ang tanong, paano kung yung groom ko o yung bride ko ay hindi Katoliko? Saan namin kukuha itong Certificate of Freedom to Marry? Yan po, mag-execute ng affidavit. I-interviewin din sila ng pare. Papakiusapan nyo kahit hindi siya Katoliko, interviewin lang na nagpapatunay na single siya sa abroad at wala siyang record ng kasal. Clear po ito sa Certificate of Freedom to Marry and Affidavit of Free Status. Yes. May question po sa within 6 months. Bago po tayo mag-transfer sa 3 months before the wedding. May question po kay baptismal, kay confirmation, canonical, pre-K na seminar. Clear po? Okay, thank you. Now, 3 months before the wedding, ano po ibig sabihin ng banns and permission? Kung regular Sunday Mass goers po kayo, yan po yung naririnig yung ina-announce. Si ganito, ikakasal kay ganito. May mga simbahang nag-a-announce. Meron namang iba nasa bulletin board na. Yung picture nyo, nandoon. Yan yung tinatawag na banns and permission. Paano po ang banns and permission? Ang banns and permission po, kami ang gagawa. Ito po yung form. Base po yan doon sa canonical o sa personal info sheet nyo na pipila pa nyo online kung saan kayo nag-18 years old up to present. 18 years old. For example, si group 18 years old niya hanggang 30 or present address niya, nakatatlong lugar siyang nilipatan. Lahat po yun i-announce na. Kung nag-18 years old kayo sa probinsya, kailangan i-declare nyo na nag-18 kayo sa probinsya. Dahil i-announce pa rin po natin yan. Yung form po na ito sa aming manggagaling, i-text po namin yung mga couple na ready na for pick-up. Kukunin nyo sa amin yung form, dadalhin nyo po sa mga simbahan na nakakasakop sa address nyo nung nag-18 years old kayo. Hindi po yung kung saan kayo nagsisimba. May mga couple po kasi na yung address na yon, doon sila nakatira, pero hindi sila nagsisimba. Kaya yung iba, kung binigay namin yung funds, dinadala kung saan sila madalas magsimba. Hindi po yun. Kung saan po nakakasakop yung simbahan na yun, doon sa address nyo nung nag-18 years old kayo. Yung iba sasabihin sa amin, makikita namin may probinsya silang dinideclared eh. Pero dahil tinatamad silang dalhin yung funds nila doon, sasabihin nila hindi sila nag-18 years old doon. Pero paano kung may record ka ng
pala inakikasal sa probinsya. Dahil hindi niya dineclare na nag-18 years old siya sa province. Kaya, importante po yung declaration ng address nyo from 18 years old up to present. Kung tatlong lugar po yan sa tatlong simbahan tayo magbabalis. Kali dito ako. Hindi naman po ito mahirap kasi yung form naman sa aming magagaling. Dadalhin nyo na sa simbahan, i-announce lang po nila ng 3 consecutive Sundays. After ng pabalikan nyo na po yung reply, nakalagay po doon yung 3 Sundays na in-announce siya. Tama, dito na Yes, po. sir. May bayad po ba yun sa mga parokya? Meron po. Siguro, usually po pinakamahal ng bayad sa bonds, I think 500 pesos. Opo, na mag-ano. May question po kayo sa bonds and permission? Three months before ng wedding nyo, another requirements po yung marriage license. Saan po kinukuha yung marriage license? Ang marriage license po ina-apply sa City Hall kung saan nakatira either si groom or si bride. Ito po may appearance ng couple. Ang marriage license. Kung si groom taga Makati, pwede kayo sa Makati. Kung si bride taga Manila, pwede sa Manila. Pero, hindi po kayo pwedeng kumuha kung saan City Hall madaling mag-apply ng license. Dapat po kung saan kayo nakatira. Hindi dahil may kakilala kayo sa Quezon City, may kilala kayo sa Taguig, doon kayo Taguig kumuha. ako. Dapat po Hindi. kung saan yung resident nyo, either bride or groom. Kasi, May appearance po ito ng couple ha, hindi po pwede po isa. Kaya po ina-advise namin sa mga couple na working abroad, yung iba kasi po tumatawag sa amin, 1 month before ng wedding lang kami nakakauwi. Pwede ba namin gawin lahat yun 1 month before? Pumapayag lang po kami ng 1 month before kapag ang couple civilly married na. Pero kung hindi pa, ang marriage license po ay ina-apply sa City Hall at nakukuha siya 15 working days. Kung 1 month before lang po kayo uuwi, hindi kaya. Hindi po pumapayag ang City Hall nang wala ang couple. So, pili tayo. doon na sa inyo. Mahirap sa tuloy. May tao. Kailangan po yung mismo marriage license ang masabihin sa amin. Kasi po, yung marriage license, katunayan, na may lisensya po kayo sa kasal. At ito po marriage license na to, kasama po yan nililinis na sa City Hall, including your original marriage contract na sinignan nyo during your wedding. Ngayon po, dun sa mga couple na abroad, ina-advise po namin na minsan kasi dadating sila na wala pang 3 months before ng wedding. Gusto na nila itong i-apply. Ang problema po sa license, na-expired. Kaya hindi po siya pwede i-apply ahead of time. Kami rin po, bibigyan niyo rin po kami ng Senomar at ng birth certificate nyo kahit photocopy lang. Para po malaman natin yung spelling din ng pangalan ng mga magulang mo. Pag kumuha kayo ng original, photocopy nyo sa amin po yung photocopy ng Senomar at ng birth certificate. Ito lang po requirements na to ang tinatanggap namin photocopy. The rest, original. Yes, ma'am. Ma'am, paano po yung group po, taga-Cebu, parang nag-rent lang po? Saan po kami kukuha ng marriage license? Pero saan kayo mas matagal nag-i-stay? Ikaw, ma'am, saan? Dito po ako sa Manila. Pwede Pero sa- possible po na mag-stay po sa Cebu after ng, After ng wedding nyo? or plan po. Pwede kayo Manila kasi may bahay ka naman dito eh. Pero rent lang po. Pwede naman. Pwede. Oo. Kayo, pwede sa Cebu kung tayo ng residente kayo. Ang problema mo lang kasi kung sa Cebu at may kulang kang papel, sa Cebu mo pa kukunin. Thank you. Kasi pwede ka naman sa Manila dahil ang Takibla naman Manila talaga yan eh. Pero kung umuupa ka sa Manila, hihingan ka lang naman ng barangay clearance eh. Nasa Manila ka talaga nagre-resident. Or umuupa. For civilly married po, ang kailangan lang namin is yung marriage contract nyo from PSA for those who are civilly married. Doon naman po sa
sa mga civil married na kinasal sa abroad, ang kailangan po namin yung original marriage contract nyo kung saang abroad kayo pinasal, at kung yung one party ay Catholic pa, make sure po na i-report of marriage. Meron po kasing couple na kinasal sa abroad pero hindi na-report sa Pilipinas. Kaya eventually nagkakaproblema sila. Pag umuwi dito yung couple, dito na sila titira, ang pagiging ng marriage contract sa PSA walang record kasi ang kasal sa abroad. Pero hindi naman nila ni-report sa Pilipinas. At doon po sa mga civilly married na, hindi na po namin yan nire-registro sa City Hall. Kasi nga po, considered na ang first wedding nyo, yung civil. Ang nire-record nila po namin yung Catholic marriage. Kaya po importante si marriage license. Clear po tayo sa part na to, sa bans and permission, marriage license, and marriage contract. Do you have question po? For those who are foreigner, legal capacity po ang kinukuha instead of senomar. Saan po kinukuha ang legal capacity? Sa embassy po, kung saan nag-originate yung couple. Kung anong citizen. Do you have question po? Yes, ma'am. For the marriage band po, if we're both deciding abroad, we need to have a marriage band Sa abroad? Yun ma'am, ang hihingin mo po instead of bans, yung certificate of freedom to marry. Kasi po hindi tayo makakapag-announce sa abroad. Hindi yan i-aalaw ng simbahan. Since dito kayo ikakasal. Saan bansa kayo ma'am? Kuwait, and UAE. Yun ma'am, nagbibigay po sila kasi may Catholic Church naman sa UAE. Yes ma'am? report yung marriage, mag-report ba yun sa Yes. Bibigyan mo lang kami ng kopya ng report of marriage mo na nai-report niyo siya. Pero matagal bago niya makuha, I think that's 6 months pa para magkaroon kayo ng copy sa PST. Maraming case ganito ma'am na hindi nare-report sa Pilipinas. Lalo na kung ang one party ay Filipino pa, dapat nare-report niyo. Kasi po, ang mangyayari niya, kung hindi nyo nare-report dito sa Pilipinas, consider na single pa rin kayo. Kasi wala kayong report sa PST. Question po, sa 6 months and 3 months before ng wedding, bago po tayo pumunta sa rules and regulation. Mukha lang pong marami, di ba? Pero kung titignan niyo po, konti lang. Mukha lang siyang marami. Lalo na po, kung dumadami lang yan kapag working at foreigner. Or kung may previous marriage, meron po kang anonymity. Divorce po. May additional requirements po kasi kapag annulled and divorce, kailangan po dumaan sa marriage tribunals. Yes, ma'am. Question? Sa embassy. Kung saan, pwedeng dito, pwedeng sa abroad. Pero usually, yung mga couple, kapag nag-apply na marriage license, dito sila kumukuha ng legal capacity. Ano po yung nationality? Chinese embassy. Pero 3 days yan bago makuha. Ina-apply talaga siya. Yes, ma'am. Kasi divorce ako before, and then after that, after 10 years, namatay yung divorce ng husband. Kailangan pa rin po ng divorce paper. You have to go, nagpunta na po ba kayo sa Chancery, ma'am? You have to go to Chancery po kasi ma'am, i-assist po nila yan. Release na yung Yes. Hihingan pa rin po kayo ng documents. Kasi ma'am, hihingi yan ng death certificate, yung divorce paper before, and then foreigner po kasi right? So you have to go to Chancery. Meron lang po kayong list of requirements. Pero dito lang po kayo nag-stay, ma'am. Dito po. Do you have question po? Before po tayo sa rules and regulations. Question? Thank you, Miss Donna. So, ngayon naman po ay pupunta tayo sa rules and regulations. Ito po yung pinintay ng lahat. Crucial. So, pagkakalabihan po, dito po natin ninyo malalaman kung ano po ba yung pinaka-guidelines ng Manila Cathedral. Specifically, the do's and don'ts. Una po, mahalaga po yung reservation fee and booking. Sinabi nga po kanina ni Miss Donna, you have 2 weeks after this to settle at least the partial payment, the reservation fee,
for the date na isa-set po ninyo. Yung kung full payment, this is the amount po pala, no? So, for with aircon po, 42,000. For non-aircon, 32,000. Ito na po yung inclusive dyan. Yung pari na magmimisa kung wala pa, but you can also bring your own priest. A simple flower decor with tool, the use of the choir loft and the pipe organ. The red carpet will be laid out for you. And ushers, commentator, and lectors, wedding candles, and all the lights of the whole cathedral will be lighted. The chandeliers and the LED lights. Yun na po yung exclusive dito sa payment na to. No? Sa wedding requirements, kanina po, na-discuss naman na ni Miss Donna yung sa wedding requirements, may mga kopya na rin naman po kayo. Pag po may tanong kayo, taas na lang po na kamay, ha? Next. In case of postponement, kung kayo po ay kung kayo ang magpo-postpone, you are only allowed to change the date once. You have to write a letter addressed to the rector, si Father Reggie, at titignan po available yung date kung saan ninyo ipapamove kasi postponement lang naman yung inyong wedding. Cancellation po, we don't do, hindi po inaalaw ng Manila Cathedral ang yung fee, refund. Wala pong refund ang Manila Cathedral. So we don't give refunds po if you decide to cancel on the wedding. Now, unfortunate events. As you see po, the Manila Cathedral is the Metropolitan Cathedral of Manila. And minsan po may mga pagkakataon na baka lang naman nakaset kayo sa isang date, may unfortunate event na mangyari. Pag po ganon, and isa lang naman po yung unfortunate event na yan, na hari nawang hindi mangyari, pag po namatay ang arsobispo ng Maynila, immediately po, canceled lahat ng wedding sa cathedral. Because the Archbishop has to lay in public at the Manila Cathedral. If ever it happens po, the Manila Cathedral will be the one to make all the necessary arrangements and look for the church of your choice of what possible church available kung saan po i-move yung wedding ninyo. So far po, once pa lang naman ito nangyari. And this is during the death of Cardinal Sin. Nung nangyari po yun, the cathedral was the one who looked for other churches kung saan po i-hold yung wedding ng mga naka-reserve na. Ahead din naman po kapag may special event, kino-contact naman din po yung mga couple kung meron pong special event na mangyayari ahead of time. For example, yung visit po ni Pope Francis, nung in-announce yun, binlock na po yung dates na hindi po pwede yung Manila Cathedral. At kinontact naman na rin po yung mga ikakasal during those days. Okay po? Wala rin pong refund ng unfortunate events, pero sabi ko nga po, the Manila Cathedral will be the one to assist you in case anything happens for the date that you have. Now, punctuality. In case of an unexpected event due to unpunctuality, the Manila Cathedral staff may automatically minimize or cut the parts of the wedding celebration. Dahil nga po sunod-sunod yung kasal sa Manila Cathedral, iniiwasan po namin yung late. Kaya po sana pag sinabi ninyo na ang kasal ninyo ay alas 3 po talaga magsisimula yung procession. Hindi naman po yung pinaka-wedding itself. Kasi po, ang timeline po natin, ang naka-reserve po time sa inyo ay 1.5 hour. So 1.5 hour po na yon, ang nakapasok na ay 15 minutes for the entrance procession, 45 minutes for the wedding itself, for the wedding night, another 15 minutes for the photos, photo op, and another last 15 minutes for the processional po, paglabas ng bride. Now, if you will be late, meron po kaming mga countermeasures. Pag po late kayo ng 10 minutes, wala na pong offertory. Tatanggalin namin yung offertory at prayers of the faithful. Pag po na-late kayo ng 20 minutes, mawawala na po ang homily. Homily, offertory, at saka prayers of the faith, mawawala po yun. Pag po late na kayo ng 30 minutes to 45 minutes, wala na pong mass. Rite of marriage na lang.
Rite of marriage na lang po yung mangyayari. Ngayon, if you will be late for an hour, yun ho, no? Yun na namin. So far naman po, wala pa namang nangyayari gano'n. Kaya po, ina-advise namin parate that if possible, when you make the invitations, maglagay po kayo ng time na siguro mga 30 minutes before the start of the wedding. Ngayon naman po, kung inaalala ninyo, saan pupunta yung mga bisita namin? Kung hindi pa naman ito pala mag-start ng 3 o'clock. Yung two chapel sa likod ng Manila Cathedral, the St. Joseph Chapel, holding room po yun. Air condition po yun, pwede po yung isara para habang may ongoing wedding, kumbaga may isang place where the entourage can stay and also the guests. Okay po? Questions po? Next. Now, regarding the wedding entourage, meron pong limit yung number. Miss Donna will be the one to tell about that. Ang inclusion po sa wedding package nyo, 6 pairs of principal sponsors, 3 secondary, yan po yung candle, veil, and cord, 3 bridesmaids, 3 groomsmen, 1 best man, 1 maid of honor, 3 flower girls, and 3 bearers. Okay. Maximum of 6 pairs po ang kasama sa inclusion nyo. Now, may magtatanong, ano ang maximum pairs of sponsors? 8 pairs ang maximum sponsors for the principal sponsors. May additional lang po kayong payment na 500 for the additional sponsors. Per pair na po yun. Now, may magtatanong, paano kung mas marami kaming kaibigan, mas marami kaming bridesmaid and groomsmen? Pwede ba kami mag-8 groomsmen and 8 bridesmaid? Pwede, but make sure na 6 pairs lang ang principal sponsors. Kumbaga po, we work with the number. Pwede kayong magbawas sa principal sponsor para magdagdag sa secondary. Ngayon, kung magbabawas naman kayo secondary, pwede kayong, pero hanggang 8 lang yung maximum pair sa principal sponsors. Bakit po kaya inaalaan natin na maximum? Una po sa lahat, sa marriage contract niyo po talaga, ang cash na lang po dito, 6 pairs. If you have 10 pairs of sponsors, wala na po kami halos susulatan. Wala na rin po silang pipirma. Wala na rin silang pipirmahan. Wala nang space. At kakainin na po ng entourage nyo yung number, yung time allotted po sa inyo. And ina-advise din po namin sa couple na sana po at least 5 years old above ang bearers and flower girls. 8 po pala, 8 years old pataas. 8 years 8 old. years old pataas. Ang problema po kasi sa mga bata, cause of delay. Pwede. Nagtatantrums po ang mga bata during procession. At pansinin niyo po napakahaba ng Ang aisle sponsor ng baby, pwede rin. Ang sponsor 8. Ang nangyayari po, mag-a-add na tayo. Hindi. yung bata. Kung gusto mo So, mag-add ginagawa doon, po add doon, ka ng tinatanggal 500. lang. Bridesmaid, Kung gusto mo yung bridesmaid naman is mas marami, magbabawas ka ng We all know naman po na we want na Pero, sana orderly yung 6 procession Oo, natin. 6 Kaya po, we are Pwede highly mo. encouraging Kung gusto mo mas at maraming 8 years bridesmaid, old and above po magbabawas yung ka Hindi doon. ba pwedeng mga 7-7? bearers and flower girls. May question po. Eh, tanong mo. Hindi 8 or 6. Minimum Mag-add po na lang siguro yung 6. Bakit? Sino ba? If ever, 6 to 8. We're talking about bearers po. Hindi 8 na. Wait. 8, ito 6. Kung kunyari, Marami ka bang bridesmaid? 5 na agad sila Ang dyan. traditionally po is yung nagdadala talaga ay kaya ng magdala at maglakad sa iyo. Basta po hindi magiging cost of Konti. ng wedding. May question, yes sir. Pets are not The allowed. pets are not allowed for inside the Manila Cathedral. Yes sir. Benchito, wait lang, pagsalitain mo natin sa kwesta natin. Benchito, ano pong ginagawa niyo kapag ang bata umiiyak na? Usually po, kung talagang iiyak at iiyak lang yung bata, then magkakos ng delay, hindi na po namin gawin. Kahit kung sabihin na magbubuhatin ng pera, then iiyak lang siya ng iiyak. Thank you sa Hindi na po namin ina-allowed yun. Ganito po, kung talagang wala, ang bearers and flower girls, pwede rin namang adult. Pwede rin po siyang adult, in case na meron.
Hindi rin po kasi magandang tingnan na may flower girls kayo and the bearers kayo, pero buhat ng parents. Opo, kung buhatin pa siya. Tatanggalin na lang din siya sa entourage. Kapag namalahati ng buhat, tinatanggal na lang din yung Tama na. 8 and 6. Yes, sir. Yung entourage, yung pwede. Primary sponsor, it has to be Catholic. Kaya kung gusto mo nga daw dagdagan ng bridesmaid, ang magiging maximum lang ng sponsor 6. Pero, kung ano yung sponsor, 8 Ang and principal 6. sponsors Pwede. po, make sure na Catholic. Yes. Hindi pwede 7-7 na. Hindi ko alam kung pwede Kasi 7. hindi na rin naman namin nababantayan yun eh, kung talagang ano eh. Pero kaya po sa orientation, sinasabi rin namin, yung principal sponsors, sana Catholic po talaga. Kumbaga po, we just have to make sure that during the wedding rite, they participate. 7 yun. Yes, ma'am. Pwede siguro. Tanong mo. Question Ang ka. secondary sponsor po, iba sa bridesmaid ha. Yung secondary sila yung candle, veil, and cord. So, tatlong bridesmaid po, tatlong groomsmen, tatlong flower girls, and 3 bearers. Ma'am, nasa likod po yan ng papel na binigay ko sa inyo. Nakasama. Yes, miss. Okay kami sa principal sponsors na six. How many yung max for bridesmaid? Kaya naman po hanggang 12. O, yun na. Basta Bridesmaid, mabilis 8. lang din po ang lakad nun. Kaya naman, di ba? Kayo? Kung naka 8 pairs na po kayo ng principal sponsors, hanggang 4 pairs na lang po ang bridesmaids and groomsmen. Or 5. Kung mag-8 na po kayo ng principal sponsor. Yes, sir. Hindi naman po, hindi naman. Ang mahalaga po sa kasal ay yung groom and bride. And then, the secondary, the principal sponsors. Sa secondary sponsors po, it's the veil, the cord, and the candle. Take note po, yung unity candle, it is in a way being discouraged po, ha? Kasi, for practical reasons. Una po, yung unity candle, wala naman siyang say sa liturgy. Kasi meron na po kayong dalawang candle na tabi sa inyo. Pangalawa po, kung isasama natin siya sa liturgy, nakaluhod po kayo, yung couple, may veil kayo, may cord kayo, it will be very hard and magkadikit po kayo, sabay kayo tatayo para sindihan yung tinatawag na unity Play mo candle. na lang dito. Hindi mo Catholic rite ng unity candle. Protestant po yan. Kaya dinidiscourage po natin yun. If you want the unity candle, do it po in your reception na lang. Questions pa po? Yes, miss. Maid of honor, maid of honor. Wala po kasi talagang matron of honor. Okay? Now, sa couple po kasi, yung iba kasi, yung nahihiya na silang tangihan. Ang ginagawa po ng ibang couple, nilalagay naman nila sa invitation, may matron of honor, may maid of honor. But yung matron of honor, considered as bridesmaid na rin. So, makakount siya as bridesmaid. Yung entourage na yun, pipila pa rin siya as bridesmaid. Bilang siya sa count sa rights. Questions po po? Okay, let's move on. Yes, sir. Yung best man ba kailangan single? Dito po. Not necessary. Not necessary. Kasi pinaninig ako, tradition daw kapag hindi umattend yung groom, ang ikakasal yung best man. Ano ba parang clip? Okay po. Next. Wala na. The number of entourage pictorial after the wedding mass. We just like to remind po that you only have 15 minutes after the wedding for your wedding pictorial. Ito naman po ay hinahandle ng commentator ng Manila Cathedral, yun pong pacing niya. Yun pong mga photographers po pala ninyo, kinakailangan accredited ng Manila Cathedral. Kung meron na po silang accreditation sa amin, they don't need to attend anymore a seminar. But if they are not yet accredited with the Manila Cathedral, meron po kami seminar every... Wait back. Dito na lang.
Friday po yung yung seminar for our photographers. Okay po? Next. For the wedding attire po, we, of course, alam naman po natin lahat, since it's the Manila Cathedral, it's a church, proper attire. For brides po, you are only to wear white or off-white. Any other color is not allowed po. Huwag na po ninyong gayahin yung nagpula. Sino na yun? Si Ma Salvador. Tama ba? Black pala yun. So, hindi po yun allowed, no? You might be asking, si Miriam nagpula, pero renewal of vows po yun, si Miriam. At saka ano po yun, hindi pa administration ni Father Ray, old administration pa po yun. So, the new policies, white and off-white lamang po. With the other members of the entourage naman po, any color, kung ano po yung theme or motif ninyo, we respect that. Also, at make sure lang po na decent. No? Yun lang. At sa babae po, bawal ang Sobrang mababa. sobrang baba. May topic para. Pwede naman. May ano naman po may shawl. May shawl. Additional lang po dun sa solemnity and wedding dress etiquette. Sana po, ina-advise namin sa couple na sana po walang cross-dresser kayo sa entourage. Pero meron po kasi, based po sa aming sakristan na gwapo, yan po makikita na si Kuya Chito, yan po ang kaibigan ninyo. Dahil ang cross, meron po siyang isang ninong na hindi pinalakad dahil naka-Amerikano naman pero naka-estileto. Nagreklamo po yun sa kanya na hindi siya pinalakad. Pero dahil sa kasama po yan sa ating agreement na walang cross-dresser, sabi ko kay Benchito, pakita niya yung agreement na yun kasi nagalit sa kanya. Dahil ang tingin niya na discriminate siya during the wedding, pero saan naman po kayo nakakita ng ninong na naka-Amerikana pero naka-estileto at mahaba ang buhok? Kayo po couple kasi mag-identify kung cross-dresser ang entourage. Kung may bisita po kayo, hindi naman po natin dinidiscriminate yung gano'n. Pero sana po huwag kasama ang palangayo sa entourage. Cross-dresser. Hindi po kasi namin ma-identify kung totoong babae yun o kung totoong lalaki. Yun po yung pinapakiusap namin sa couple. Additional po yan sa wedding dress and Yun nga pong sinabi ni Father Reggie kanina, since the Manila Cathedral is the mother church, we are the ones setting po the standard. Kaya po hindi yung basta-basta, kumbaga, inaalaw yung ibang mga bagay sa cathedral since this is the standard for all churches po. Next. Officiating priest po. Kung wala pa po kayong napipiling officiating priest, it will be the Manila Cathedral who will provide you with the priest po. And usually it's Father Reggie, the rector, or the vice rector, Father Can. Kung meron naman po kayong kasamang pare, or mga pare, they can be the one to celebrate the Mass po. There will be no charge. Wala naman po charge. Next. Kasama na rin po sa package yung soloist at saka yung paggamit ng pipe organ. Pipili na lamang po kayo ng mga kanta from the selection na nandun po sa dashboard ninyo. Makikita niyo po yun kapag nagkaroon kayo ng access na dun sa dashboard, nakapagbayad po kayo, nandun po yung mga list of songs na po pwede lamang kantahin sa Manila Cathedral. Rest assured naman po ng lahat ng mga kanta na pipiliin niyo doon was selected for the purpose of weddings. Baka lang po kasi meron kayong mga mapiling mga kanta na wala doon, na religious. Pag po ganon, inire-request, tinitignan muna ng Vice Rector ng Manila Cathedral kung papayagang itugtog sa loob ng Cathedral. Binanggit naman po kanina ni Father Reggie that we do not sing secular songs inside the Cathedral when there are worship services or liturgical celebrations. Wala pong bayad dito, walang extra bayad yung soloist sa ka-organ. Kung meron naman po kayong dala na kakanta, at saka kung meron pong mga violinist, instrumentalist na kasama, i-coordinate lang po ninyo sa office para mag-get sila ng access doon sa choir room. Yes, sir. Pwede ba balik? Yung tayong kasama doon sa tayo. Hindi po. Mamaya po, kasama i-discuss po namin sa Floral. Special arrangement po. Special arrangement po yan.
Sa offer-calling procession po, please po mag-prepare kayo ng dalawa na mag-offer ng wine, ng cruets, at saka ng ciborium. And we encourage po na on your own po, magdala din kayo ng i-offer na i-assign po ninyo sa attend ng wedding. No? Yun po cruets, yung lalagyan ng wine, at saka yung ciborium, lalagyan ng hostia, cathedral po yung magpo-provide. Okay po? At dalawa pong mag-offer yung mass wine at saka yung host, at saka po dalawa din for other offering for the poor. Pwede namin bigyan ng other. Nabanggit po namin kanina, ang orientation ng photographers and videographers ay every Friday, 9 a.m. Para po alam nila kung hanggang saan lang yung parameters na pwede silang kumuha. Yun pong mga drone, bawal po sa loob ng Manila Cathedral ang drone. Pag naman po sa labas, you still have to seek permission yung photographer and videographer from the Intramuros Administration. Next. Yun pong wedding coordinator ninyo ay meron din sa aming orientation every first and third Friday of the month, 2 o'clock in the afternoon naman po. Para ma-coordinate po, makilala ng wedding coordinator ninyo kung sino yung mga principal movers namin na nag-work inside the cathedral at ma-explain po sa kanila how the cathedral works during weddings. Floral arrangement, flower arrangement. The Manila Cathedral po doesn't allow outside florists. We only have an in-house florist. Ngayon po, this is their contact number, Perfect Petals, if you want to make other arrangements po with the flowers. Kasi po, ang kasama lang dun sa, ito lang po yung kasama, this one. Ito lang yung kasama dun sa package. Ito po nandito. Ito po ay nasa aisle lang. Yung nasa aisle lang. So, meron lang po siyang tool at saka flowers sa gilid. Ito po, upgrade to. Pinatawag po namin upgrade. Additional 10,000. Makikita niyo po yung price list ng upgrade ng flowers sa dashboard niyo pag na-access niyo na sa dashboard after niyo mag-pay ng reservation. Okay? Ang altar po ay bare. Wala po talaga siyang bulaklak. Kaya po yun ang i-upgrade niyo. Yung altar. Kasi po ang kasama lang yung sa island. Ito pong dalawang po upgraded Upgrade po itong dalawa nito. Nandun naman po yan sa dashboard ninyo. Next. Ito po, super upgrade. Wala na pong awang Manila Cathedral dito, pero you have to make arrangements po with the in-house florist. Backgrounder lang po kasi napakadami po nito. 2 slot po ang i-reserve ng couple na yan to magkasunod na wedding. Ngayon po, you might be asking, ang wedding ko ay 9 a.m. Tapos, may susunod na wedding ng 10:30. Mag-upgrade ako. Yun pang bulaklak ko, gagamitin din ni 10:30 kung hindi naman siya nagpa-upgrade. Hindi po gagamitin ni 10:30 yung bulaklak ninyo kung hindi nagpa-upgrade si 10:30. Pero, kung magkakilala po si 9 at saka si 10:30, pwede silang dalawang mag-usap, mag-cost share sa upgrade. Pero, hindi po gagawin ng Manila Cathedral na sino ba yung nasa 10:30. Hindi po namin sasagutin yun. Paano namin, nagkakaroon na po na instances na nagkakakilala yung magkasunod kasi po sa pre-K na, nagkakakwentuhan, pre-K na, tapos sa interview or nagkikita dito sa Manila Cathedral. Okay po? Next. Question po ba? Yes, sir. Question po ba? Uwi ba naman yung tao? Hindi po. Kasi po, yung flowers ay sa Manila Cathedral na for ginagamit. Ito po pala yung makikita po dito dun sa dashboard, no? So, ito po yung upgrade. Makikita niyo po yan sa dashboard. Hindi po pumapayag kasi ang Manila Cathedral sa other colors ng bulaklak. Kaya puro white lang. Question ka? Hindi. Okay po? Yes, miss. Until when can we choose whether or not to upgrade? So, until when? Kahit 2 months po before ng wedding.
Ang importante po kasi dun sa 6 months and 3 months, lahat po muna ng requirements. Now, for the endorsement po for the suppliers, kahit 2 months before the wedding po yan. Pag-isipan natin. Air conditioning po. Kung if you will avail po of the 42,000 na air conditioning, 15 minutes before the time po, binubuksan na po yung aircon. Pero kung gusto niyo pong magkaroon ng pre-cooling, meron pong bayad yun. 30 minutes, it's 3,500. Kung 1 hour before naman po, it's 7,000. Kung magkakasunod po yung weddings, hindi na po namin pinapatay yung aircon. Hindi pa? Si pre-cooling po ay applicable lang sa aircon ha, hindi po dun sa non-aircon. So, applicable lang po siya kung ang package niyo with aircon. Question po, kung ang kasal nyo ay 10 o'clock, tapos ang kinuha ninyong package ay yung walang aircon, can you upgrade to aircon on the day itself? Pwede naman po yun. Kung ma-realize niyo kung gaano painit sa Pilipinas, sa araw po na yun, pumapayag po ang cathedral. Okay? Misalet. Dinidiscourage na po natin yung pag-break ng misalet. Although, pwede po kayong kumuha ng copy ng misalet sa office para for your own. Kung mag-print din po kayo ng misalet, pwede din po kaming magbigay. Bakit po namin dinidiscourage? Kaya po environmental concerns. No? Kasi nga, mag-print pa kayo, minsan lang naman gagamitin. Pangalawa po, meron na po tayong mga TV screens around the Manila, inside the Manila Cathedral. So lahat naman po ng mga responses nakalagay na doon. All wedding masses po are in English. Bakit hindi Tagalog? Kasi po pag Tagalog, mas matagal ang misa. Mas mahaba yung rite. And we do not allow personal vows inside the Mass. For 2 reasons. For one major reason, rather. The reason that all the vows, all the necessary thing to be said are already inside the vows that you will be asked of by the priest. Wala na pong mas elaborate pa dun sa sinasabi ng Father. If you want to have personal vows, do it po in your reception. That is what we suggest. Diba? Next. Question po. May additional na po kay Savior. Ang lectors and commentators po, yung nagbabasa at yung commentator po, galing na po yan sa Manila Cathedral. Bakit po hindi na kami pumayag na galing pa sa couple? Una po, iba po kasi ang rites ng wedding. So dahil mas kabisado na po namin, kaya po yung commentator nagagalit yan sa amin. Mahirap po kasi ang sequence ng wedding. Kaya po yung mga lectors and commentators namin during our Sunday Mass, sila po yung nagre-lector and commentate. Now, extended readings po after the recessional, we do not allow po yung rice. Bawal din po yung poppers. Petals lang po, rose petals lang ang pinapayagan. Outside. Outside pa po, not inside the Manila. Doves po are also not allowed. Doves and balloons are not allowed. Yun po ay Intramuros Administration ang policy po nila. Now, if you have personal requests po that are not mentioned here, we encourage that you write a letter of request to Father Reginald Balibden. Siya po yung hanginang nagsalita dito. Lahat po ng other requests, particularly personal requests, sa kanya naman po dumadaan. Pero kapag po nasabi na namin sa inyo na hindi po pwede, sinasabi na po namin sa inyo na huwag na po kayong umasang papayagan niya kasi policy po yun ng Cathedral. Okay po? You may contact us po. Our email address is mlacathedral@yahoo.com. This is our phone number and our office hours are Tuesdays to Saturdays 8 to 11:30 and 1 to 4:30. Sundays po, half day kami 8 to 11:30 and we are closed on Mondays and holidays. Additional lang din po, kung magtatanong po kayo, may parking ba sa Cathedral? Wala pong parking sa Manila Cathedral. Ang bridal car lang po ang nakapasok sa harap ng Cathedral. Now, kung gusto niyo po ng secured pay parking, you have to ask Intramuros Administration. Sa Cathedral po, during weekday, mahirap mag-park dahil lahat ng empleyado po ito nakaparking. Maluwag lang po parking ng Intramuros kapag Saturdays and Sundays. So if you want a secured pay parking, you have to call Intramuros Administration.
bibigyan naman po kayo ni IA ng slot dyan sa Maestranza. Usually po yung katabi ng Jollibee, parking po yun. Doon po ang binibigay nila for reservations. May questions pa po? May question pa po kayo. And ang last po na ginagawa ng couple during their weddings po, magsasubmit po kayo sa amin pala, sorry hindi po namin na-takipin, ng hard copy ng invitation. Bakit po kailangan namin ng hard copy ng invitation? Plus yung marriage license nyo, ito po, ito-transfer namin, yung dalawang to, lahat po ng details na nandito, ito-transfer namin sa marriage contract. Ang gagawin po ng couple, pupunta po sa cathedral para mag-check kayo ng draft ng marriage contract. Kasi po, during your wedding, original ang sasignin. Pag nasignan nyo na yung original marriage contract nyo at nadala na namin sa Manila City Hall at may for correction kayo sa names nyo, kayo na po ang magpo-correct sa City Hall. Ang marriage contract po ng Catholic marriage, babalikan nyo sa amin 2 weeks after ng wedding nyo. Bigyan niyo po kami ng time para marehistro namin. Kami po ang nagre-rehistro nito. Now, yung Manila City Hall po ang magre-register naman sa PSA. Ang PSA niyo po 6 months pa after ng wedding niyo makukuha. Mare-request po sa PSA. Sa Manila Cathedral po, makukuha niyo yung original marriage contract niyo 2 weeks after ng wedding. Pero yung mga validation po, kahit 3 days after ng wedding, pwede nyo nang sikapin. Kasi wala na pong time para i-register. And then lastly po, 3 to 5 days, magpo-confess po ang couple before ng wedding. Kahit sa ang simbahan. Applicable lang po yun sa Catholic. Yes, sir. Sa inyo na po. Actually po yun sa entourage nyo, yung mga nilalagay sa mga kilaw-kilaw, pwede nyo po yan sa labas magawa. Ang sa amin lang po, sa simbahan. Sa simbahan, yung bouquet nyo lahat, sa entourage nyo, pwede nyo yan pagawa. Sa amin po, yung sa loob lang ng simbahan. Now, paano kung gusto nyo talaga ng special arrangement with the florist? Pinibigay naman po namin yung contact number. May special arrangement po kayo sa kanya dahil gusto nyo ng ganito, may dagdag kayo ng additional flowers, pwede po yun. Pwede nyo po siyang contact. Question po? Yes, Yes, sir. for entourage flower, kailangan white. Hindi naman doon. Not necessary. Ay, kailangan po namin yung nasa aisle at saka yung nasa May question ka po. After this orientation po, kung excited po talaga kayo sa Manila Cathedral, kailangan iwan niyo po sa amin yung old copy ng baptismal. Pakilagay po dun sa upper right yung date ng wedding. Para pag may bayad po kayo, i-attach namin doon yung deposit sa baptismal. Photocopy lang po wag sa baptismal. Yung kung may mga for marriage, pa-photocopy niyo po yan. Leave the original. Yes, sir. Pag-accredited na po na yung video, or may kailangan. Ngayon po, meron kaming bagong policy na kahit po accredited na namin yung photo video and your coordinator, lahat po sila magkakaroon ng pre-orientation. Para po Lahat po yan, lahat. Lahat ng coordinators, lahat ng photographers dapat may certificate. Pre-orientation po lahat. Ulit sila. Yes. Yung alipay. Lahat po, lahat ng main shooter, lahat po. Kung naka-attend po sila ng orientation, hindi na po sila attend ng orientation. Pero yun nga po, sinabi ni Miss Donna, meron din pala kami in orientation Sa ngayon, lahat. photographers and videographers. Nadagdagan po kasi For yung now, rules and regulations. nadagdagan po kasi yung rules. Every Friday pa rin po. Wala nang payment. Wala po, wala Wala po. po. Free po yung orientation. Free po yun, may certificate po kami binibigyan. And ID for a prepared accreditation. 9 to 10 lang sa photographers. Pero din sa coordinator, 2 to 3 p.m. lang. First and third Friday sa coordinator. Yes, miss. May nakita po kasi akong vlog class na sa Facebook na parang open pa rin po kasi siya for
tourists, Okay. di ba po? Yes, miss. Ganito po yan. Thank you for that. We know that there's been this post on FB mentioning the Manila Cathedral regarding our security and our tourists. Background there lang po. That wedding happened 2 years ago. 2017. And we don't know what was the intention of the one who posted that. Because primarily, the couple did not raise the concern to the office. And second po, questionable talaga yung intention whether is it really for something good. Ang cathedral po ay hindi namin pwedeng isarado since it's a public space. And it's also a place for worship. Pero we can assure you po that during your wedding, there are certain spaces na hindi po allowed mag-exceed yung mga turista at saka actually anyone that's not part of your wedding. Pag po pumasok kayo sa Manila Cathedral, di po ba may mga pews? Yun pong first part ng pews doon, ilalagyan po yun ng bollards. Hindi na po pwedeng pumunta doon anyone that's not part of your wedding. At meron pong guard doon na nagbabantay. Pero hindi po namin po pwedeng isara exclusively yung cathedral for a wedding. Yun lang po yung ano namin. Pero we will assure you po na tourists are only allowed dun po sa may back part. They will not be able to pass through yung image ni St. Peter at sa ng Immaculate Conception, hindi na po sila pwedeng lumagpas doon. Hindi ang ano lang po namin, sana let's look at it ng positive way. Kasi po yung iba tinatanong nila, I'm going to walk the aisle, no? May entourage na maglalakad sa aisle. Tapos, why are foreigners taking a picture of me? Because they are in a way appreciating our ride, your wedding. They are appreciating it po. Huwag sana natin ipag-guide na exclusive kami yung pagkuha sa inyo, ng photographers ninyo. Yun po. So, pag naman po naglakad na si bride, at saka ang entourage nagsimula, sinasara po namin yung kung saan kayo naglalakad. Yung from the main door, sarado po yun. Okay pa? Questions pa po? Meron na po kayong additional 1,000 payment for the electric consumption ng photographers mo. Kasi during your wedding po, nag-e-edit sila sa loob. Couple po ang nagbabayad mo. Yun lang po yung additional payment nyo, kasi baka mamaya magtaka kayo, may binabayaran kayo. Plus, kung may additional nga po kayong sponsors. Yun lang po. May question po kayo? Sir, additional payment also for the opening of doors, right? For the Opening of doors, wala. Wala. Sabi dati mo Reggie, Reggie sabi. Yan po ang Si Reggie rin sabi. Maunang po, Baka- sa mga couple po. During Victorian po, marami po nagre-request sa amin bakit wala silang walkie shots. Okay? Hindi po talaga namin inalaw ng walkie shots since naka-expose po ang Blessed Sacrament. May time po kasi nagre-request sa amin yung parents, nagagalit at wala silang walkie shots. Hindi ko po makuha yung logic. Bakit kailangan po kayo mag-walkie shots na naka-formal po kayo sa taas po ng sa altar. So bawal po ang walkie shots. Our big faces po, bawal po ito. Ano po ito? Walang. Opa. Okay, bawal po lahat yan. So, nasa formal location po tayo. So, dapat po lahat ng galaw po natin. Yung video, magandang tingnan pagdating sa outcome po ng Victorian Queen. Okay po. Baka po magalit kayo sa amin na wala din namin pinapayagan po ang walkie shots. Ever since po, hindi po talaga po. Kasi po, nakakapangit po dito. Okay po. You can do it po when we leave the cathedral. I think sometimes they have their photos taken outside. Recessional po. Pwede po nyo gawin sa recessional po yung mga walkie shots po ninyo. Pwede po kayo mag-tumbling sa recessional po. Sa reception po ninyo. Huwag lang po sa loob ng simbahan po at sa taas po ng rin. Yan lang Yes, po sir. ang pakiusap. May question? Yes, sir. Third question tungkol sa misalit. Anong readings mo yung babasahin? Yung gagamitin? Yung kung select, mada-download yan dun sa dashboard nyo. Nandun po yung sample ratings. Pero hindi yun po siya pwedeng palitan. Kasi po, naka-template na po yun ng Manila Cathedral. Kaya For po, wedding? For wedding? yes, for wedding. For wedding. Kaya kung may guest priest po kayo, pwede po namin yung i-forward dun sa guest priest po. Na yun yung susundan niya. Anything else po? Yes, sir. Time extension. Time extension. Time extension. Time extension po during the wedding.
Wala na po. Basta 15 minutes po, 15 minutes lang po. tayo po sa TikToker po. Actually po, ang 1 hour and a half po sa Manila Cathedral, mahaba na po yan. Umanap po kayo ng simbahan na may 1 hour and a half po lang. Lahat 1 hour lang. Sa San Agustin po, 1 hour. Kasi po, kumbaga play by ear lang din kung merong kasunod na wedding. Usually po kasi may kasunod agad na wedding, an hour and a half after. Don't worry po, kasi kasya naman po talaga yung 1 hour and a half. Kaya nga po minamaximize natin yung principal sponsors. Nagkakaproblema lang naman po yan kapag ang principal sponsors yung pinaabot nyo ng 12 hanggang 14. Doon pa lang po 30 minutes na silang naglalakad. At may mga sponsors po na ayaw ng minamadaling lakad. Yan po yan, nagagalit po sila. Sa Manila Cathedral po kasi, kami po sa office, pagtapos po ng requirements po, tapos na po kami. Sa loob po ng simbahan, sila na ang masusunod. Sila na po ang mag-decide. Mga sakista lang po namin. Yung mga coordinators niyo po, kailangan maging mabait sila Kuya Chico. Kasi po yung mga request na iba, na wala na po dito, minsan kung maganda naman ang approach at pwede naman, pinapayagan po nila. Special po yung background. Yan, Kaya pinapayagan po po. sa office po, kung meron po yung background. Kasi po, usually po nangyayari, biglang maglalagay sila ng background. Basta po, anything na request po. Anything na request, padaanan niyo po lahat sa office. Lahat po ng request niyo padaanan sa office. Now, for the music selection lang po, additional lang po sa mga bride. Kahit po instrumental kapag love song are not allowed. Kahit po instrumental yan, sasabihin po kasi ng bride, instrumental naman yan pero still love song. Hindi ko rin po siya pwede. Makikita niyo naman po dun sa dashboard yung mga kanta lalo na sa entrance procession. And I think these are the regular and usual songs and music po for entrance na pinakasama. Tsaka po, ang may kanta lang po sa wedding, yung entourage, bridal march, communion, offertory, and victoria. The rest po, recited. Recited po yung response sa misa. Yes, sir. How should we verify kasi yung mga suppliers na nakausap namin ng video and coordinator, they mentioned na accredited na sila. How do we verify? Actually, sir, yun po. Ngayon po kasi dahil nagsisettle doon po kami sa mga namin, orientation, kahit po accredited ngayon, magkakaroon kami po sila ng reorientation. So sabihin niyo po sa kanila na magkakaroon ng reorientation. Yes, sir. Ang kailan effective yung reorientation? This month po. This month po, actually this month. Para po yan sa next year na wedding. Kaya po this month po, nag-start lang po kami ng reorientation. Yes, sir. Opo, kaka-start na lang. Mag-reorient na po sila. Baka po na-reorient na sila kasi regular na sila dito. Kaya na nila yun, sila na ba alam? Di ba, reorientation po ng supplier po. Sa photographer po, tsaka sa coordinator. Ang couple po mag-canonical, tsaka po ikita. Anything else po? Yes, please. 1 For year. 1 year. Yes, ma'am. Opo. Yes, sir. Tungkol po sa celebrants, ilan po yung pwede? Kahit ilan po. For kung celebrating praise, kahit ilan po. Provided lang po, ibibigay niyo sa amin yung pangalan ng solemnizing officer kasi siya lang naman po ang pipirma sa marriage certificate. Yung gamit po nila sa Manila Cathedral. Cathedral. Cathedral na po. Basta make sure po mayroon kayo one officiating list. Yung pumipirma sa kanila. Note lang po, padala niyo po ng celebrant. Kung meron po kayong dalang pare, they have to submit a celebrant. Question po. Yung tatlo lang po yung gusto namin. Hindi po kasi nakakapasok pag walang ID. Sila po yung mga photographer, sila lang they can go around the Manila Cathedral and take photos. Bawal po kung kanino. Yes, miss. Ano po kasi, plan nyo mag-play ng violin during sa paglalakad ko saan? Allowed po. Allowed naman po yun. Okay, just inform the cathedral, the office, para po yung access dun sa choir no. Lahat po ng guest choir, yung guest instrument,
invitation, make sure na naka-endorse mo sa amin. Pero si groom po yung mag-play. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Parang alam ko. Si groom po ay inaantay si bride. So nakatayo po siya sa harap, kaya wala po siyang pwedeng dalhin doon. Hindi po siya allowed. Yes po. Yes po. Kaya nga, hindi na po. Kaya nga po dapat Unless they lahat. attend the orientation. Yes ma'am. Dun sa maid of honor, hindi talaga pwedeng replacement dito maid of honor. Pwede mo siyang ilagay sa invitation mo as patron of honor. But ganun pa rin. Kasi actually ang maid of honor walang ginagawa din eh. Sorry pero ganun din eh. Part pa rin siya ng entourage nyo as bridesmaid. Kasi ang mga nag-aayos din sa inyo, wala kasing pumapalik sa altar during your mass and rite. Sila lang po. Kahit yung gown ng girl, ng mga bride, sila nag-aayos eh. Pag paupo na kayo, sila lang nag-aayos. Ibig sabihin po ba na mababawasan yung bridesmaid dito na tatlo? Hindi. Parang yung matron of honor kasama din sa tatlong bride? Hindi naman. Hindi naman ma'am, pwede naman meron kang patron. Thank you. Anything else po? Magtanong lang po kayo ha. Gets mo na yan doon. Para po pagdating natin sa requirements, klaro po lahat sa inyo. Yung principal sponsor, hiwalay siya sa secondary. Hindi ko pwede kunin sa principal secondary. Para may na-sponsors ako na total talaga. Pero pwede ako magbawa sa principal. What do you mean 9 sponsors? Hindi, kasi anim yung maximum na principal. Yes, go for it. So, ang ginagawa, kanyari, magulo yung anim for sponsors. Then, Ay, oo, pwede po. Wala po. Actually po kami dalawa lang ang witness. Ang importante po may witness po kayo. Anything else po? Yes, sir. Late na. Hindi siya maid of honor, parang bride squad. Dapat babae lang. Basta po sa entourage, as much as possible po, walang cross-dresser. Wala, hindi po siya mag-cross-dress, but pero yung group ng girls, hindi siya called as maid of honor and bride squad. Kasi most of my best friends are hindi brides. Pero hindi siya mag-cross-dress, Pero palalakarin niyo? yes. Hindi po, parang part, wala akong bridesmaid. Parang, Ano mo ma'am yan? Ilalagay mo lang sa invitation niyo, parang gano'n. Sige po. Bridesmaid po kasi po, bridesmaid, okay po. Yung clarify ko lang po ha, kasi po nagkaroon na po kami dati, na-encounter ko na po before. Yung bridesmaid ko, na may dalang bulaklak. wala akong ganun. Okay po, hindi ko po talaga lahat inaalo. Kasi po, napaka-awkward yung lalaki mo. Nagdala. Okay po, since, pasintabi po, mga talagang hit. So, hindi ko po. Okay mo Actually po nasa inyo yun eh, kasi kung susuotin nyo talaga, hindi po makakalakad. Pero kung nasa proper naman proper attire, wala naman po problem. Okay. Kasi po, ang problem din po sa inyo, ang problem din po kasi ganito, lahat po ng photographer nyo ay halos magkakakilala. Ang mga videographers nyo, halos magkakakilala. Kapag may isang couple po na nakalusot ng may ganon at napanood po yan sa YouTube, nakahanap na po yan. Na may inallowed kaming ganon. Kaya po, as much as possible po talaga. Plus, syempre po, ang marriage po is a sacrament. Once na si groom po ay nag-entourage, that's part of the entourage po. So, kung palalakarin po natin yung ganun nga po, kumbaga, nasa within the mass po kasi talaga natin. Yes, ma'am. What if po meron akong kunyari 6 brides? Can the team then become secretary? 6 brides, tapos 6 brides, tapos pagkakabit sila. Okay, ma'am. Oh, still, you have 3 brides later na. Paano isang oras na? Isang oras na record. Ano po ba siya? Militar? Guide na Ano po? meditation. Militar? Nasa militar ba? Okay naman. Importante narinig.
Pero yung military na yun hanggang halfway, pinakakalating haba. Tsaka may mga ano yun, may mga rules din siya. Wala siyang payment, pero may mga rules kami siniscuss sa military. Allowed siya, pero not close to the extent sa final halfway lang. Magle-letter din kayo sa amin mga advice sa amin. Anything po? Question po? Now, if you have other concerns po, as you have mentioned earlier, you can write a letter naman po to Father Reggie. You can just email and Father Reggie will be most gracious po to reply and give you our side po kung meron kayong mga concerns at may mga special requests po. Okay po? So we hope that this orientation has helped you, is going to help you decide and choose the Manila Cathedral. Let us pray in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. So yun guys, katatapos lang namin ng orientation. Medyo inabot siya ng almost 2 hours. Sobrang haba din pero sobrang daming requirements, and post ko guys sa inyo and papakita ko sa inyo guys yung mga requirements nila. Sobrang haba ng video. And dito na kami sa kotse. And oh, init. Woo. And medyo maubusan na ako ng battery, kaya medyo konti lang din yung nakuha ko na view dun sa Manila Cathedral guys. Pero sobrang init. Okay ka lang baby? Yeah. So yun lang guys. Wait, medyo maingay ng radyo ko. So guys, panoorin nyo itong orientation namin dito sa Manila Cathedral. Sobrang haba. Halos inabot ng siguro mga 2 hours din. Nag-start kami ng 8 AM to 10. Yeah. And marami ring mga tanong na at least para clear din sa lahat. Marami silang mga requirements guys. Kaya sa mga magpapakasal, sobrang daming requirements nila. And mga regulation din guys, especially dun sa loob ng church, may mga bawal sila na ganito, blah blah blah. So panoorin nyo guys yung video namin. Kinunan ko siya, halos lahat ng buong orientation na yun kinunan ko. Kahit nangalay na ako. Baby. Nakakangalay ha, nakakangalay kumuha ng video. Wala kasi akong tripod so hawak ko lang siya sa kamay. Pero maganda, okay naman lahat baby, 'di ba? And ayun, bali nagpa-reserve na kami and magda-down na lang kami para sa reservation namin. And guys, ang reservation pala is 10,000, 'di ba? Yeah, 10,000. Then after nun, may mga add-ons din sila. Pero ang package nila guys with aircon is 42,000 and without aircon is 32,000. Yeah, less 10,000 lang. Plus 1,000 sa plus 1,000 sa electricity para sa mga photographer tsaka videographer. Yun, may additional kasi sabi doon sa loob, ang mga photographer tsaka videographer daw minsan doon nag-e-edit sa mismo sa loob ng simbahan. So may charge na rin daw yon sa kanila ng 1,000. And yun, that's it. And uwi na kami. Hindi, manunod pala muna kami ng movie, then kakain din muna kami. Yun guys, sana nagustuhan niyo yung video ko sa orientation dito sa Manila Cathedral. And panoorin niyo, sobrang haba talaga to guys, yung video na to. Pagtiyagaan niyo na lang. Kaya sa mga gusto magpakasal, panoorin niyo tong video ko na to. Nandito lahat yung buong details ng requirements and regulation dito sa Manila Cathedral. Okay? So yun lang guys. Peace and God bless. Adios. So guys, may nakalimutan pala ako. Syempre, please like and share and comment na rin down below if may mga tanong kayo. And yun lang. Subscribe to my channel guys. Peace.